Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga po sa tuya agabos, Webes ngunyan, pet sa Gis kan bulan in Hulyo taon 2025. An sabuya pong pagpaabot ni maugmang pataratara sa lambang miyembro kan pamilya kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon an mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. St. Jude ngunyan, so gabos pong devoto ni St. Jude, may pagkakataon po makapagpasalamat. Uyan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu, kan Legazpi. Happy birthday po sa mga nagkukumplean nyo ngunyan. Programa na pong Tingog kan Banwaan sa indong na antabayanan. Kasabay dyan ang paglaom na yaop po kamo dyan, mantang nagapepaparagayod kan pangudtuhan or busy na sa trabaho. Mag-iriba-iba kita pag Huwebes, sagkod sa nakitang alas 10 pag Huwebes, ano? Sa luwas, yaon dyan ang news team and Mega Force Patrol sa pangenot ni Chief Jimmy Nasalita. Si Pading Jim, Compadreng Al Armario, asin Pading Jomar Bien, Joshua Bino, Angel Mustaza, Ecstasy, Extano, Karen Nicole Ala, and siyempre sa mobile ang samuyang mata sa kalsada si Henry Mata. Yaon dyan sa Master Control Ecstasy, an sa kuyang kompadre Padignal Baldo. Mantang sa newsroom, yaon po dyan sa pagsumada kan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Yaon dyan si Ma'am Shia Leron, si Jen Matthew Balyaran, si Nicole Ann Gloriani, kasabay pa man si Jimos Barrios sa pagsumada po kan mga istorya ang nagkakadaragog nindo sa news breaks asin sa major newscast and nababasa nindo dyan sa samuyang social media page ang DCGB News Online. Sinda po ang nagsusurumada kaiyan sa panginginot kan samuyang news director Mardela. And syempre may broadcast man tabi kami sa internet kung nadadangog po kami sa radyo region-wide sa AM band. May broadcast man kita sa internet simultaneous po. Napapakinggan at napapanood tayo worldwide, netwide sa DCGB News Online and syempre sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Good morning, ako po yung Tabi and yung mga gustong mag-react as in magpahayag man, magdagdag nin mga impormasyon sa kuyang number po sa telepono, yung mga Globe subscribers, that's 09660 730-115 09660-730-115. And kung smart subscribers man tabi ka mo, 0942-670-1195. Yun, yung Globe 115 lang yung last 3 digits, ano? Globe 09660-730-115 and sa Smart 0942-670-1195. Pwede man sa Messenger ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Andyan sa comment thread po tabi,
comment section kan sa muyang broadcast online, pwede ang mga kamo dyan magdagdag tabi. Sige, standby muna tabi yung news team, yung all units dyan sa luwas, standby muna may bisita kita digdingon niya na pagkaaga sa studio, yung ating mga kasama, barkada dyan coming from Albay itong regional command, yung PRO 5 diyan sa Campo Ola, para matulungan natin sila na makapag-disseminate po ng informasyones na dapat malaman po ng publiko. We have here sa ating studio sa programa si Sir Police Corporal Ray Austin Manahan. Siya po ang Security Agencies and Guard Section and Assistant PCR PNCO. Good morning, Sir Julius, and welcome sa DCGB. It's an honor na bisita ka po namin. Yun po yung camera mo. Please go ahead po. Yes, sir. Good morning, sir. Oo. And welcome sa DCGB po. Yes, sir. Thank you, sir. Opo. And siyempre, yung sa ating kasama din, si Sir Police Staff Sergeant Marcolito, kaya Mercolito, makakamali ko, Marcolito, senador yun. Mercolito, si Sir Police Staff Sergeant Mercolito Lovendino Jr., yung Public Information PNCO. Sir Mercolito, good morning. Welcome po sa DCGB. Yes, good morning po, Sir Pio Fernandez. Isa naman pong karangalan na sa muli ay makarating dito sa inyo pong radio station ng DCGB. And binabati po natin ang napakasipag po na Regional Director po ng Police Regional Office 5, na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, at ang aming pong Director ng Police Community Affairs and Development Group, Police Brigadier General Marvin Ju Saro, sir. And sa aming pong Officer in Charge po ng Regional Police Community Affairs and Development Unit 5, Police Major Neser Nabon, at sa akin po mga kasamahan sa office. Magandang umaga po, at sa lahat po ng mga nakakantabay sa DCGB, saan man po kayong paligid ng mundo, Diyos Marina aga po. And ngayon pong umaga, narito po kasama ko ang akin po dating kasama din po sa RPKdo 5, si Corporal Manahan, para po magpaabot ng isang information na pwede pong i-avail ng mga atin po mga kababayan sa nagagawin pong activity bukas. So si Corporal Manahan po ay magbibigay po ng information dissemination patungkol po sa kanilang caravan na gagawin po bukas dito po sa probinsya ng Albay, particularly po sa siyudad po ng Tabaco. Ayun, opo. So, anyone can answer, how's it going? Kumusta ang ating PRO5, sirs? So, well, sa ngayon po, ang PRO5 po ay patuloy po sa pagsagawa po ng mga activities para po sa pag-maintain po ng peace and security po ng atin pong Bicol region. And kung medyo po makikita, patuloy po ang sinasagawa na bicycle and mobile patrol ng atin sa pangunguna po ng atin pong Regional Director na si Police Brigadier General Andre Perez Dizon. And kung makikita nyo din po sa mga peak hours na nakalatag ang atin pong mga kapulisan para po ma-ensure ang safety and security po ng atin pong mga kababayan. Mm-hmm. And it was duly noted po ng ating alkalde dito sa Legazpi na isa yun sa mga key factors, yes po, na naka-contribute po para sa peace and order. In fact, yung Legazpi is one of the safest city to visit. Itong mga police visibility natin, Sir Mercolito and Sir Ray Austin, po? Yes, sir. Po. So with that po, na-declare po ang siyudad po ng Legazpi as one of the city's safest city. Yan po ay magiging inspirasyon natin sa Philippine National Police, particularly po dito sa Pro 5, na ipagpatuloy po yung mga nasimulan ng PRO 5 sa panguna po ni General Dizon, na ganito pong mga magagandang best practice. So kailangan po natin itong pagpatuloy para po ma-maintain natin at ma-ensure natin ang safety and security po ng atin po mga kababayan dito po sa Bicol region. Opo. And in relation with itong ating peace and order campaign, ang dami nating mga ewan ko ba kung meron ko statistics kung yung sa mga loose firearms ba, and yung ibang mga, alam mo, yung ibang mga yung ibang mga mal elemento, tinatawag natin bad elements, may mga ang ginagamit sa pag-perpetuate ng crime is mga baril na po. Kumusta ang ating drive dyan? Anyone can answer po. It's either si Sir
Ray Austin or si Sir Mercolite. Go ahead po. Yung sa mga loose firearms. Sige po. Sa loose firearms naman po natin, sir, ongoing po tayo ngayon sa pag-account, sir, sa lahat po ng type 1 to 5 licenses po natin na LTAP para po ma-eradicate natin yung total eradication of loose firearms dito sa Bicol region, sir. Tuloy-tuloy po kami, sir, lumalabas para po mga talk, para sa mga loose firearms, para po maiwasan po natin na magamit po ito sa mga krimen, sir. Mhm. Pero it does not necessarily mean na yung may mga legal na hawak ng baril ay ginagamit yan sa krimen. Ano? Yes, sir. We are referring dun sa mga mal-elements na talagang Yes, sir. ang kanilang mga itong firearms hindi naman nire-rehistro Yes, sir. and talagang intended for crimes. Ano? Yes, sir. Now, we zero in doon sa may mga itong may mga firearms na, di ba may mga gun owners na mga hindi naman sa serbisyo, hindi naman sa NBI, hindi naman sa armed forces, hindi naman sa police. Ano, may mga lisensya ba yan? Ano? Kumusta ang monitoring ninyo? Yung compliance niyan sa pag-renew and yung kanilang pagsunod doon sa regulations on how to carry, on how to purchase. Kumusta po? Kindly po. Sige po. Sa mga ganyang naman po, sir, bukod po sa aming mga uniform personnel or law enforcement agencies, binibigyan din po natin ng lisensya na para magkaroon sila ng baril tulad ng mga businessman dahil po kailangan po nilang pupunta sa mga far-flung areas, kailangan po nila ng protection. Para masigurado po natin at sumusunod po sila sa standard, nagkakaroon po tayo ng neuro examination, drug test examination, bago po sila magkaroon ng firearms at bago po natin sila ma-issue ng license to own and possess firearms, sir. So, tama po ba, sir, na yung pag-possess niyan, pag-purchase pa lang hanggang sa pag-possess niyan, they're going stringent itong parang i-comply nila yung requisites talaga and dadaan ka sa butas ng karayom? Yes, sir. Actually, sir, bago ako po magkaroon ng LTAP, sir, kung bago ka lang po kukuha, kailangan po kumuha ng 10 requirements na i-require po namin, sir. Nandyan po ang gun safety seminar, tulad po na mention kanina na neuropsychiatric examination, drug test examination, mga ganong requirements, sir, para po masiguro natin na responsible gun owner ang bibigyan po natin ng lisensya, sir. Opo. So, who are these persons na binibigyan ninyo ng ganong authority, express authority to possess and to purchase firearms? Para po sa mga civilian, sir, hinihingan po natin sila ng threat assessment, sir, para sa mga aside po sa law enforcement agencies, sir. At para po sa mga ibang detalye, sir, medyo mahaba po sa listahan natin, sir. Makikita po nila to sa ating Facebook page na RCSU 5. Doon po natin makikita kung sino po ang mga pwedeng mag-possess ng firearms bukod po sa mga uniform personnel, sir. Ayun. So, any sample, yung pinaka-vital lang, hindi naman yung lahat, parang yung vital lang na imit na requirement para ma-qualify kayo dun sa pag-purchase and pag-possess ng firearm. Isa po sa mga natin dyan, sir, yung National Police Clearance, sir. Siyempre, sir, para ma-assure natin na wala siyang previous record or delinquent siya po dun sa neuropsychiatric examination. At syempre, sir, ang pinakamalaga rin ng gun safety seminar, sir, kailangan po nila mag-undergo ng gun safety seminar, sir, at mag-secure ng certificate ng completion bago po natin sila ma-issue ng license to own and possess firearms, sir. Opo. Yun bang may nabanggit kayo, sir, na may threat sa buhay. So, Yes, sir. How can an ordinary citizen prove na may threat ka sa buhay? And pag may threat ba, automatic ba na pwede ka nang mag-purchase ng boki de guerra, ng tangke, ng Armalite? Paano mo ba? Kindly, para ma-educate natin yung mga nakikinig. Go ahead po. Sa pagkuha naman po ng threat assessment natin, sir, para sa mga civilian natin na gustong mag-possess ng firearms, maaari pong punta sila sa nearest police station para po makipag-coordinate sila sa Intel section or Intel division po nila at sila na po ang bahala kung mai-issuean po sila ng threat assessment. Dahil hindi naman po lahat, sir, ay na-issuean po ng threat assessment. Dumadaan po ito sa masusing evaluation, sir. Ayun, opo. So, may criteria yung sa Yes, sir. Intel Intel Yes, sir. community. Yes, sir. Sila yung mag-iimbestiga kung talagang mayroong clear and present danger. Yes, sir. Doon sa kwan. So, isa lang 'yun sa mga dadaanan nila po. Yes, sir. Yun, so ano ba ang pagkuan ang
purchase ng firearm ng isang civilian, siya ba ang pipili or of her or her own choice ang bibilhin niyang baril? Pwede ba yun? Yes sir. Yes sir. It is or her own choice po yun sir sa pag ng firearm sir. Ayun. Given sir na under siya doon sa license na bibigay po namin sa kanya. Kasi may iba't iba po tayong category ng LTAF licenser sir. Ayun. So, how tedious, gaano ba katagal? Kasi yung ibang, as far as I know, may ibang mga gun owners na parang hindi nakaka-renew kasi tedious, ang daming process. Ano, meron na sila, existing na yung firearm sa kanila, meron sila existing authority to purchase and to possess. Pero hindi nakaka-renew. So, paano ninyo natutulungan itong may mga legitimate gun owners na civilian para ma-renew nila yung kanilang license to possess and to purchase? Go ahead po. Sa ngayon sir, pinalawig na po natin yung license to own possess firearms validity. Dati po sir 5 years or 2 years. Ngayon sir, lumawig na po siya up to 10 years. Ngayon sir, para matulungan po natin yung mga kababayan natin na nahihirapan po sa sa struggle nila sa pagka-renew ng kanilang LTAP. Kaya ito po sir, nagsasagawa po tayo ng on-site LTAP and firearms registration caravan sir. Wherein sir, lahat po ng kailangan nila requirements sir, nandun na po sa isang lugar sir. May bibigay na po natin sa isang lugar at sa mismong araw na po yun sir. Pwede po sila makakuha ng LTAP or makapag-renew ng kanilang LTAP licenses sir. Ayun. So, yun ang sinasabi nyo kanina na caravan. Yes sir. So, when and where would that be dito sa atin sa Legazpi? Ito po sir, i-grab ko po yung chance. Magkakaroon po tayo ng on-site LTAP and firearms registration caravan dito po sa Cormidal Covered Court, Seaport, Tabaco City. Bukas na po ito. Ito naman po ang mga requirements para sa mga kukuha ng bagong license to own and possess firearms. Notarized application form, notarized affidavit of undertaking, national police clearance, NP clearance or new psychiatric clearance, drug test, NSO birth certificate or valid passport po, pwede po. GSGRO certificate from accredited gun club, barangay clearance or pwede rin po ang billing address natin, valid government ID, proof of income, pwede po ang income tax return or certificate of employment. So, linawin ko lang po ito pong mga requirements na to. Ito po ay makukuha na rin po natin mismo dun sa ating caravan tulad po nitong notarized application form, affidavit of undertaking, ultimo po national police clearance, neuropsychiatric at drug test. Meron po tayo ito sa ating on-site caravan. At para naman po sa mga renewal po ng kanilang license to own possess firearm, ito po ang mga requirements. Notarized application form, notarized affidavit of undertaking, national police clearance, neuropsychiatric clearance at drug test na lang po para sa mga renewal. Para naman po sa mga firearms renewal, bukod po kasi sir ang rehistro ng license to own possess firearms sa firearms, may sarili po silang registration sir. Para po sa renewal ng firearms, magdala lang po ng notice o notarized firearm registration form na magiging available din po ito sa ating site. Para naman po sa firearms transfer, notarized firearm transfer registration form, valid LTAP ID of vendee and vendor, valid firearm registration at deed of sale or deed of donation po. Yun. So, kailan po yan na gaganapin, sir? Ito po ay magaganap sir bukas na po sir sa July 11, 2025 po sir sa Cormidal Court, Seaport, Tabaco City. Ito po ay sa inisyatibo ng aming Director, Police Major General Leo N. Francisco at sa pamumuno ng aming Regional Chief, Police Lieutenant Colonel Lulibet Relano sir. Opo, so ilang araw po yan na gaganapin? Isang araw po sir. So, sa isang araw na yan na halimbawa ang isang kliyente ninyo, pag pumunta doon, tapos yung proseso. Yes sir, tapos po sir. So that's good enough. Napakalaking tulong na kasi ito lang na national clearance, pupunta ka pa Yes, ata ng sir. krame. Ang National Police Clearance sir, meron po sila sa mga police stations Sa sa pwede region din, po. oo. Opo sir. Kasi yung alam ko, yung iba pumupunta Yes pa sir, doon. totoo sir. Yes, sir. Pwede naman sa mga stations. Yes sir. Pero ito, kakaiba na, andyan na. Nandito na po lahat sir, nilalapit po natin lahat ng services natin sa community sir. O pupunta ka doon, naka-almusal ka, paglabas mo, manananghalian ka na lang, Yes, tapos sir. na. Or so, magmimerienda, Yes, sir. maghahapon na, tapos na, dala mo na yung papeles. Yes sir. So, they have to grab this opportunity. Yes sir. So, open ba to sa lahat region-wide? Yes sir, open po to sa mga kababayan dito sa Bicol sir. O are they supposed to bring yung kanilang firearm on that day?
Hindi na po siya necessary, sir. Basta dali lang po yung mga pertinent documents, sir. Hindi na necessary. Yes, sir. So, magkano ang fees, yung legal fees na binibigay ninyo, dapat bayaran dyan? Yes, sir. Sa neuropsychiatric examination po natin, sir, mag-ready lang po ang ating mga kababayan ng 900 pesos. At para naman po sa drug test, 300 pesos. At sa National Police Clearance naman po ay 150 pesos. Para naman po sa gun safety seminar ay mag-ready po sila ng 1,000 pesos. Yan po bang mga babayaran dyan, may corresponding official receipt po ba? Yes, sir. Meron po, sir. Galing po sa ating PNP, sir. At sa land bank po nila ito, sir, babayaran, sir. Including yung drug test, Yes, sir. Yes, sir. yung neuro, Yes, sir. may mga accredited na kayong mga neuro examination centers? Ano, sir? Ang mag-aano po ng neuropsychiatric examination, sir, is police personnel din po, sir. Doon Galing na sa mismo. ating health service po, sir. Doon na mismo? Yes, sir. Nandun na rin po, sir. Ayun, oho. Doon na mismo. So, more or less, magkano ang kanilang ipiprepare na amount para malaman ng mga tagapakinig natin? Para ready na? Yes, sir. Mga 2,000 to 2,500, sir, para sa kanilang LTAP, sir. Ayun, okay na yun lahat? Yes, sir. Ayun. With 10 years validity na po, sir. Parang lisensya sa pagmamaneho. Yes, sir. No, Yes, sir. maganda. So, pwedeng doon na rin yung bayaran. Yes, sir. Nandun na rin po, sir. Nandun po ang ating finance service para po sa collection ng payment, sir. Kaya lahat po, sir, ay nandun na po lahat. Naku, maganda. Hindi na pupunta-punta Yes, sir. kung saan. Hindi na Yes, time sir. consuming. Ano? Diba? Next question. Bakit nyo ginagawa ito? Ano ba sa inyong pagmamonitor? Marami bang mga gun owners na hindi nakapag-renew? Kumusta po dito sa Bicol? At least sa Bicol. Kasi kung ang sabi ng iba, kung nag-renew naman sila, parang wala kayong drive na ganit, ilalapit. Marami bang hindi nakakapag-renew? May mga hindi po tayo nakapag-renew, sir. Katulad po Oo. ng ibang nakakatok po natin na ang reason po nila, sir, ay busy sa trabaho. Yun. Wala po silang time. Mm-mm. Kaya po tayo nagkaroon ng ganitong initiative na LTAP Caravan, sir, para ilapit po natin sa kanila mismo, Mm-mm. sa community, ang lahat ng services ng PNP. Mm-mm. Para nga sa ganyan, sir, maano rin po natin yung loose firearms dito sa ating region, sir, sa Bicol region. So, we go now dun sa next question. Kaya nito ginagawa ninyo kasi isa sa rason, maraming loose firearms na hindi nakakapag-renew yung mga gun owners? Yes, sir. Oh, how prevalent dito sa Bicol ang itong loose firearms? Hindi naman siya ganun sa kataas, sir, pero meron pong hindi nakapag-renew nga po, sir. Kaso nga lang po, Mm-mm. yun po ang mga reason nila, sir, na hindi nakapag dahil sa time, work. Oo. Kaya ginagawa po natin itong on-site LTAP and firearms registration, sir. Opo, nabanggit niyo yung katok, parang offline katok, ano? Opo, sir. Meron kayong master file yan sa database, ano? Opo, sir. May contact naman kayo sa kanila, ano? Opo, sir. Nanonotice nyo ba sila kung eto na, expired na yung license mo, dapat mag-renew ka na, mag-renew ka na. Meron ba kayong ganong sistema? Opo, sir. Meron po tayo, sir, database na pinangahawakan, sir. Mm-mm. Na kapag once na malapit na mag-expire o nag-expire na po, sir, binibigyan po sa atin sila ng notice para mag-renew na po sila ng firearms. At in fairness naman po sa ating mga kabayan sa Bicol region, sir, compliant po sila, sir, once na napapansin mo namin na once na malapit na sila mag-expire, yung iba po sa kanila ay nag-early registration pa nga po, sir, or early renewal, sir. Oh, pero it cannot be denied na meron na Meron po, sir. may prevalent yung mga ilan po yan? Any idea, rough idea po ng mga gun owners natin? Hindi ko po na sir, yung updated natin, sir, Oo. pero i-ano ko po sa inyo, sir, to follow ko po sa inyo, Yeah, sir. oo. Kasi yun ang mahirap Yes, sir. kasi despite yung effort natin na i-register sila, Yes, sir. hindi nila na i-register yun on time. Ano po? So that's why eto na po yung caravan natin. Yes, sir. So wala nang rason na wala silang time. Ito na lang na maghapon na ito sa Saturday yan, ano? Friday bukas. sir. Yes, sir. Tapos na yan lahat nila. Yes, sir. And minimal 2,000 plus lang naman more or less yung babayaran, di ba? Yes, sir. So, ito sana maging successful yan. Ano po? And sa mga firearms na itong mga hawak ng mga civilian, yung license na yan, na may mga authority, ano ang kanilang mga karamihan na hawak na klase ng baril po? Ang mga karamihan naman po, sir, ay mga pistol po na mga 9mm. Mm-mm. Ganyan lang po, sir, na pistol, sir.
Ayun, okay. So after this caravan, kung 10 years ang validity niya, kailan naman ang sunod yung caravan? After 10 years ba? Hindi naman po, sir. Ito pong on-site LTAP and firearms registration at sir caravan ay madalas naman po natin ito sinasagawa, sir. Hindi lang po ito once a year or twice a year, sir. Madalas po ito, sir. Ayun, opo. Yung nakakatok ninyo, physical ba kayong pumupunta sa mga bahay and ikaw hindi na registrado yung firearm, huli ka na. May pananagutan ka na kasi hindi mo ni-renew. Is he or she outright violating or meron siyang infraction of the law na pwede nyo nang hulihin, hindi mo ni-renew yan eh. Ano ba, sir? Pagka ganyan po, sir, meron po tayo sa mga local police station natin na sila po nag-conduct ng katok. Pero kami rin po sa RCSU 5, sir, ay nag-ano rin po kami ng katok. Binibigyan naman po namin sila, sir, ng ample time at notice na binibigyan po sa amin ng specific period of date para po makapag-renew po sila. Opo. Kung hindi naman po nila kaya ni-renew, sir, pinapasurrender naman po natin yung firearms nila, sir, sa nearest police station or kahit po sa amin sa RCSU 5 po, sir. Yun na yung next question. Halimbawa, hindi talaga na-rehistro. Yes, sir. Ano ba? Kung may database ko dyan, pwede nyo na silang hulihin or ipapasurrender nyo na lang yung firearms? Pinapasurrender na lang po namin firearms, sir. At in fairness naman po sa mga kabayan natin, sir, compliant naman po sila, sir. Kapag nakita nila na hindi po nila makapag-renew, sinusurrender naman po nila, sir. Ayun. Ano yung penalty po sa mga hindi nakaka-renew? Sa mga hindi po nakaka-renew, sir, may penalty lang po tayo, sir, na pinapato. Pero di po ganun ka, sir, para po ma-inganyo pa rin po sila na i-renew yung ating firearms, sir. At sa mga, para po sa details ng mga, makikita nyo po ito sa aming Facebook page na RCSU 5, sir. Ayun, opo. O sige, sir, and bibigyan ko kayo ng pagkakataon para ma-invite yung ating mga listeners, na mag-renew na, lalo na yung may mga firearms dyan, ito, may tanong dito, pag type 2, ano ang pwedeng baril sa kanya? May tanong dito. Go ahead po, sir. Ang type 2 LTAP license po natin, sir, ay pwede po sila na mga pistol, sir. Ang inaano po natin sa mga licensing natin, sir, kung ilang firearms po ang kanilang pwedeng ma-possess. Katulad po sa type 1, sir, ay pwede po sila ng 2 firearms. At sa type 2 naman po ay 2 firearms pataas na hanggang 5 or 10. Sa ibang detalye po, sir, makikita po nila to sa RCSU 5 Facebook page, sir. Mm-hmm. So ang isang individual owner, ilan yung maximum na pwedeng firearm na ma-possess? Depende po, sir, sa kanyang LTAF category, sir. Ayun. O di sige, sir. Unahin muna natin kay Sir Police Staff Sergeant Mercolito Lovendino Jr., ang ating Public Information PNCO, kung may gusto ka pong idagdag sa hindi namin napag-usapan and may mga dapat ka pang ipaabot, we will listen. Go ahead po. So, salamat po Sir Pio at sa pumunuan po ng DCGP na makabisita po kami dito para po magpaabot ng atin pong activity bukas sa Cormidal, Tabaco City. Ano po sa atin po mga kabayan, napakaganda po itong pagkakataon. I-grab po natin yung opportunities. Kumbaga, Sir Pio, meron tayong sinasabi na one-stop shop. Ito na po yun. Pagpasok nyo doon sa venue, dala nyo po yung mga requirements. Andun na po yung lahat ng mga kakailanganin ninyo. So pag uwi nyo po, dala nyo na po yung kakailangan nyo pong permit. Unlike kung magpa-process po kayo dito mismo sa Camp Ola, pupunta pa kayo kung saan-saan pong office. For example, magbabayad, pupunta pa kayo ng land bank. Dito po bukas, nasa on-site na po yung lahat ng mga kakailangan nating mga offices, kaya i-grab po natin itong opportunity po ito na LTAP Caravan. So ito po ay regular naman po na ginagawa ng atin pong Philippine National Police. So i-grab po natin itong opportunity nito na ito po ay makakatulong sa atin po mga kababayan na mag-apply at mag-renew po ng kanila pong mga LTAP. So once again, maraming salamat po Sir Pio at sa pamunuan po ng DCGP na kami po ay makapagbisita dito sa inyo pong station para po magpaabot ng ganito pong mga information. It's an honor and pleasure. The pleasure is ours, Tabi, Sir Mercolito. Then before we go kay Sir Ray Austin, yung pag-possess ba ng firearm carries with it the authority na makabili ka ng ammunition? Yes, sir. May kasama na po ito, sir. May kasama na. Yes, sir. Sa ammunition, wala bang limit?
Ang limit po natin sir sa ammunition sir ay depende rin po sa ating LTAP licensor sir. At ito po sir yung mga different type of license category pa sa LTAP sir. Sa type 1 po sir, pwede po silang mag-possess ng up to 2 firearms sir. Sa type 2 naman po sir, pwede po silang mag-possess ng up to 5 firearms. Sa type 3 naman po, up to 10 firearms. At sa type 4, up to 15. And ang type 5 po natin ay 15 or more firearms sir. And sa pagbili ng ammunition, wala nang problema. Bahala ka kung ilang balang bibilhin mo. Yes sir, meron po tayong certain sir na limit kung ilan po depende rin po sa category ng LTAP natin sir. Depende sa category. O sige, and kung may gusto ka pang idagdag kay Sir Police Corporal Ray Austin Manahan ng Security Agencies and Guard Section and Assistant PCR PNCO, Sir, go ahead po, makikinig kami. Yes sir, muli po para sa ating mga kababayan dito sa Bicol Region, i-grab na po natin itong opportunity ito ng on-site LTAP and Firearms Registration Caravan na mangyayari bukas, July 11, 2025 sa Cormidal Covered Court, Seaport, Tabaco City. Yun po, nandun na po lahat ng ating services, wala na po tayong ibang pupuntahang lugar, nandun na po lahat. Pag uwi po natin, makakauwi po tayo ng dala po ang ating ID at renewed na po ang ating firearms at ang ating LTAP. Good for 10 years. Yes sir. Okay, sirs, it's been a pleasure and napakaraming salamat. Mabuhay po kayo sa Philippine National Police. Okay. Yes, sir. Thank you so much po, Sir Pio. Thank you so much. Mga tugang oras Pilipinas, alas 9:30 o kaya alas 9:37 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. BDO. Tara na sa BDO Fiesta sa SMC Legazpi on July 19. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Now open for enrollment. AGO Medical Educational Center, Bicol Christian College of Medicine, AMEC BCCM, is pleased to announce that enrollment for school year 2025 to 2026 first semester is now ongoing. Build your future in the field of health and medicine. We proudly offer the following degree programs: Doctor of Medicine, Master of Science in Public Health, Bachelor's degree in Nursing, Midwifery, Radiologic Technology, Medical Technology, Psychology, Biology, TESDA registered vocational programs, 3-year diploma in healthcare and management, emergency medical services NC2, food and beverage services NC2, trainers methodology, advanced management services NC3,
Bookkeeping NC3, Barangay Health Services NC2. Scholarships and discounts await you. High school graduates with honors can receive up to 100% tuition fee discounts. With honors, 50%. With high honors, 75%. With highest honors, 100%. Entrance scholarships for medicine students, summa cum laude, 100% tuition fee discount. Magna cum laude, 75%. Cum laude, 50%. Why choose AMEC BCCM? We are recognized as a top-tier medical school in the region, consistently producing board exam top-notchers and world-class healthcare professionals. Secure your future in the medical field. Enroll now at AMEC BCCM, where excellence in education meets a passion for service. Also offers dentistry. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. At okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Good morning sa satuyang mga parantabay dyan. Mantang pinagredita ang linya kay Chief Jimmy, kay Pading Jim, kay Sir Ato Lim. Good morning. Happy listening, Sir Ato Lim, dyan sa Petron Tapgas Gasul sa Daraga. The best doon kamo dyan sa office, sa warehouse, and siyempre dyan sa Petron Tapgas Gasul. Yan. Buda dyan sa mga paradangog manyato sa Rabvax. Yan kay Ma'am Tet Aldana. Good morning, Ma'am Tet. Pati naman po sa men and women kan Rabvax. The best man kamudyan tabi uya. Day pagbasang-basangon yan ng mga nakagat, nakamrot nin ayam buda ikos. Rabvax tabi. Diyan kamo. Mga professionals, very accommodating. Kadakuling branches ninda. Pati nga ni sa Virac. Mga kababayan ko dyan sa Catanduanes. Good morning tabi. Good morning dyan sa mga taga Catanduanes sa Virac. Rabvax dyan sa may EBMC. Yan. Buda so amigo mo Padingnald, so emeritus, nagfight na naman. Ayos nga talaga. Sabi ni Derek Edwin Peralta. Ano naman daw ninabot kang lalaking ini? Tamiliikan ka partner ko, nag-chat naman. Ayos nga talaga. Ay Derek Edwin, ano basang ang pahit? Kandiyan, ayos talaga. Sabi baga ni ko, chat mo na si Padingnald Baldo. Rabvax igwa man sa Ligao, igwa sa maski sa Manila, igwa sinda yung Rabvax. Good morning tabi Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Si Chief Jimmy, kumpadre, what's happening na good morning? Yes, pare, maray na aga sa mga parantabay. Yung kita ko niyan digdi sa command center sa Albay PPO sa siyudad ka na Ligao. Dahil ta nagkakaigwasan ko niyanin sa emulation exercise. Pinapanginotan ni PD Julius Anyonevo. May kinaraman ini sa bagong patakaran sa lindong ni General Torre na immediate response, 5-minute response. So, ang gamit, 911 tabi pa de. Oho. Ngunyan, talagang makukumbinsir ka tabi pa de sa immediate implementing action kan kapulisan sa pagsabing sa cellphone mo na sana talaga hanapon ng pulis. No need ka na. Halimbawa, may insidente o krimen na nangyari sa sarong lugar,
ma-dial ka sa nananggaduman sa 911. O yun. Pagkatapos sa 911, ma-press ka na naman in number 1, direkta na yan sa pulis. Oho. Within 5 minutes, iyan na responde, namomonitor yan digdi sa Albay PPO. May monitoring team na yaon digdi tabi pare. Pag-dial mong 911, actually, naglabas muna ako sa command center, nag-try si Norris Mingoy. Oho, si Norris. Si Norris Mingoy, o nag-dial ni 911, rumisponde na yaka mo, dyan sa Legazpi Police, pasiring sa indang station. Iyon man ang pag-dial ni 911 and press 1, yaw na sinimbag na si Norris kan police. Oho. Na may nangyayaring digdi. Although na simulation, pagkatapos duman pare, nahiling digdi sa dakulaon na television kung paano dumalagan ang police. Tamay up pade, luwang up ini, Zilo, ZELLO, ini sa police na magre-report. Direkta digdi sa Albay PPO. And igwanin up man na Discord, ini so nagbibideo. Yun, real time. Real time tabi pade. Garo so dumambaga sa Estados Unidos de America na nahiling ni Presidente Donald Trump sa kwarto niya so mga soldados na nag-aatake sa maniba-ibang nasyones. Real time pade, nahiling. Kapos 360, gabos na paanggulo kay ning probinsya ni Albay, nahihiling digdi, actual na nangyayari, ano ang sitwasyon, halimbawa, pinahiling sa mo, sa Rapo-Rapo, sa Hubilyar, sa Ginubatan, diversion Ginubatan, Ligaw, Hubilyar, Teodora, hiling digdi tabi pa rin. Di kun halimbawa ang Chief Jimmy, si Pading Jimmy, igwang na iskop na grabing traffic na naman sa Morera. Dial 911, matik! Dial kang 911, press 1, within 5 minutes, yan. ang pulis yaon. Ma-responde na so pulis na pinakaran ni Duman, tanganing mag-assess dyan sa halimbawa matinding trapiko na. Yung sinabi. Pero so itong Farplang Barangays pade, kuandigde, pigadalan pa, pero hingwaon ninda, dahil man kaya sa 5 minutes, halimbawa ngayon, barangay kan Rapo-Rapo, o barangay kan Hubilyar, sa kilometrahe pa sana, arayon, dahil man kaya sa 5 minutes. So duman sana sa mga urban centers. Sa mga urban center, pero maski dahil kaya kan 5 minutes, itong sa mga hararayong barangay, hingwaon yan kan polis, na madumanan, dahil lang namomonitor digdi sa PNP Central. Yan. So halimbawa, maski sisay man ang umapod sa Legazpi halimbawa, igoning nahiling na may nakabulagta na binadil. Digdi sa may Washington Drive. May madial 911, press 1. Matik igong masimbag na mahihiling na ma-responde na itong mga pulis na ito. Dahil ka makautik pa din na nagduman nga kami PD, nagduman na kami sa area. Dahil ka makautik, nahihiling ka, may up pa din, pa-reporton ka. Yan. Report daw nga dyan sa area mismo, nahihiling digdi. Mag-report ka pa din. Very good. So, kuan ko na lang digdi, taod-taod, mabalik ako, aniapot ko digdi, kung sa mga frank, paano ini mariregulate? Sa mga prank calls. Yan. Halimbawa, nagapod 911, bako man, yaon sa Manila, yaon sa kung saan na lugar, pagkatapos luminalagan sa polis, negati, yun ang iapot ko taod-taod. Galing ko sa Lao pre. Ngaya yaon duman sa Manila, nagprank na, igo ngayon ning binadil duman sa barangay Gugun kan Legazpi. Dalagan ngayon kamo duman. Pero so nagapod taga Manila, tigbubuasan na sa Legazpi PNP. Yan. Tapos, bako na ini, so inot pa din na pagbungkaras ka ning 911 na program ini ni General Torre, centralize
So, Calls. 911, Calls. centralize an instruction kay ito. Duman sa Kamkrame. Mhm. Ngunyan, downloaded na lokal na ini. Very good. Mhm. Receive by ito na digdi sa Albay PNP Provincial Command. Di kon dyan dapat igong perming naghilig kang telebisyon andyan 24/7. Kay ra kasuna ka duty dyan. Kada kul binalo sa LKY, yan dyan sa LKY Ligaspi. Oho. Ay napunan ni PD so police. Oho. Within 5 minutes, nahiling ni PD Digdi na duminalagan na sa mobile, pasiring duman sa LKY. Inurasan, 5 minutes, siya na duman. Pero aram kan pulis na simulation. Aram na simulation. Amaurag kan kung bakong aram dapat surpresahon ni PD. Matangang banggi. Bako ta simpre pagyaon diyan may presentasyon kunyan iyan. Marayan na pasunod-sunod. Maray itong surprise guide ade. Yan. Surprise. Siguro. Yan. Sige. Mabubuking kung nalimbawa nga nagutik ka naka-record man digdi sa kwan. Iyo. Kung nalimbawa, dapat pirming bukas ang cellphone mo pagkatapos pirming may load. Iyon, may load. Like kang load. Yan ang problema. Paano ka mag-report? Paano mo maipahiling digdi sa Albay PPO na yaw nag-responde ka sa area mismo? Buda igwa pagkaaning ko niyan, mga halimbawa, siyempre, pero aram din ang threat assessment kayo ni. Halimbawa may nag-upod 911, duman nag-upod sa Baguio City, pero may gustong ipaambos na pulis digdi sa Legazpi. Ngayon may ikon nga duman sa may krusada. Igo ngayong gadan nahiling niya sa tinampo. Ito pala, pag-abot sa anong kanto, ang babadilon sa pinaresponding pulis. O paano iyan? Yun na yan mga yun ang mga risk pag-abot sa mga bagay. Iyo, sige. So, apira ka ni tabi pa din, nabanggit ni PD, na digdi sa Albay, kada munisipyo syudad, nagkaigwa na sundanin CCTV mapping. Gayon. Privado, na CCTV, gobyernong CCTV, mga sa LGU, igwa sindakaan ki-record. Takuning ka sa igwanin mga pangyayari sa nadaiman, nakaipuan mag-backtrack o kung saan duminalagan sa suspect, dahil na ang mga pulisigan naputapot kung saan may CCTV, sigang kalag-kalag kung saan may CCTV. Iyo. Dahil na taaram na ninda kada anggulo, kada barangay, kada lokalidad, kung saan may CCTV dyan, kuha na lang, anahaga doon, so kooperasyon kan may sarili, ta pribado bagayan. Very good. Pero at least aram na kan pulis, kung si isay andudulokon, si isay an harane na pribado o LGU na may CCTV sa area, sa bisinidad, pasil na sana. Ano importante, makumbinsir na sana na makipag-cooperate sa pulis. Iyon. So, igwa na ning halangkaw na level maning sophistikasyon ang Albay PPO ano? Igwa na pa de. Ngunyan sana ini na araman niya to na igwanin na naga-report gariso ubiro sa pag-aso BHF tabi pa de. Cellphone iyo. Cellphone nagre-report na may absinda, duma nagre-report pagkatapos ang saro na backup niya. Tig-video siya tanganing maka-report after na incident o during the incident. Iyo ang kay Ryan ta on time na nabibidyo na nagre-responde nahiling diyan sa kampo o lagar so sa indang war room igon da kulaw na screen uto na ngayon nagdadalaga na nahiling ninda. Wala aram yeah, very good. Kung nag-responde kung nagre-respond o dai kung dai ka nagsisimbag, matika. Matika. May sa cellphone mo na drain ngaya wala na lobat. Para ka load, yarimatik ka, pwede ka kaan paligidon. Dahil na makabasta-basta, budak kahira ka so nagpaparabutla dyan sa TV screen. Kaya mo yan ang pulis, perming alikmat. Alikmat na permi talaga. Sige. So, yan tabi pa de, ang good news, digdi sa pagtugay niya to sa simulation. Sabi ni PD, haro surual daw ang sa indang simulation exercise sa panginginot niya nasundo na ma-perfect ini sa good na masaturate pasiring sa mga hararayong barangay digdi sa probinsya ni Albay. Sa paligay ni nagtutubod sinda na efficiently and effectively ang mga krimen dahil basta makakabutwa o makabutwa man pirmi ng harani sa posibilidad ki solusyon. Okay.
Yan, tabi pa de. Ano sa ito yung mga dagdag na informasyon? Halidigdi sa Albay PPO Provincial Command sa Ciudad Canligao, Jimmy Nasalita, DCGP News. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Salamat pa ding Jimmy, and salamat man kasi dug pagantabay, mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwa.